Huy, huy ka! Huy, sit pansit! At din nakita na nadangrak nga bilit. Pati kaya tikas na kanya yung napait nga kasla pariya. Kitaan nyo dahil ito yung may sakapsat yung nga naiyaw awan. Dito page ko. First time nansala nga mabuya ti videos ko no. Nansapay nga nabuya ta panak ano yung pulong dita DENR dita Pilipinas at tanak dito Malaysia. Kita iti channel ko kot comedy. Uray pa man adda nakitak bilang man nga itlog. Tibilit dita. Alangan nga laag, syempre masyan nakmet. Maragsakan nak lang nga makakita umuk tibilit. Iso nga napang ko nga in-check. Kita nyo ti pinagpampanunod dagiti nga kakabsa tayo. Makahoy! Hoy! Hoy, hoy ka, hoy. Ano nga, kididagiti nga kakabsat ko na ya. Hoy, sit pansit. Napo, doti, dardara yun, diti kapsak diyo. Ito nga kabsat tayo, halatamot nga, hana nga nabuya dahi ti videos ko. Nakita nan salangot nga at dati, papaumok, kay ganak dita enta kwa. Dita enta thumbnails ko, kat nakasawa nga tinakad-adun. So, panak ipulong kita DNR dito Pilipinas. Apay ko mga ipulong nakadanak dito Malaysia. Paulit-ulit dahil tikabsat yu ta. Kasagarog ta. Handamot-amot ibagbagada gamin. Kin may sabay, comedy dahil ito channel ko. Kakabsat ko nga barbaro nga na iyo awan dito channel ko. Comedy. Dahil kita may samot ka doon tumagig pagbaga bulbulataw. Nakano. Anya, hindi dagito yun ay permi kayo. Ngamahan nyo lang mabawalan dahil ti kapsat yung agkatawa ta kaya't ko tinaragsak. Pati kaya't tikas na kanya yung napait nga kasla pariya. Kaya't ko tinaragsak. Dapat good vibes lang. Tapos kung nanapigayam nga mapan na kano agtrabaho tano agdatigatang ko ti kanag. Apa niya rararamidot dito Malaysia na panak dito tanong mapanak maturog. Nyakit din. Nakita nyo lang ta videos kung malumabas kat nakadato tim bagayo nura nyo pa nga nabuybuya. Nya dagita nga kuwan ugalin. Ay kat si kayo at inasemput nagsemput kayo. Si kayo nga bashers kayo nagsemput kayo nga talaga. The best kayo nga talaga. Malanganan takwa. Pada kayo no kang umasok dahil agong ko. Good vibes lang dahil kabsat yung kayat naragsak ng kanayong. Pati kaya't nga itulad kanya yung bashers yung kasla pariya ti kapait na. Napapait kayo pa kiti ang ti pariya. Pag ti pariya tala imas ti pait na. Nya kabsat ko may kayo ta at ti papalan tayo patay pasyar. Lagi tayo makinlove kanyak nga supporters di probinsya na ay kat syempre I love you kakabsat. Wow. Lagi ta bashers ko ay kat you I love you pa din mga kakabsat. Basta agbalbalo kanya kapsat ko ang kayo unay nga naungot gamay. Nakaungot kayo tungot gamay. Kalayan nga umasok kami dagta agungyo kita laplapayag yo am amin na nga mabaling nga umasok amin.